أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدينة مباد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقوا لها تايم أي مقبوعة سبق دقيلة سبق سميط سنغلن الله سبحانه وتعالى أتسخجم فغالن دي تتعيني سمو لأ ay magbigay po kay sa kanyang huling sugo na si Muhammad ang mga ni Alay sa kanyang ka pamilya, sa kanyang kapamilya, sa kanyang panalig, at sino man na nagsinod sa kanya at magsisunod pa hanggang sa huling araw. Tunay na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa, wa astaqal hadithu kitabullah wa kirul hadith hadith Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarul umura muhdadatuha wa kul bidatin dalala wa kul dalala Ama baad, tunay na winika ng Propeta Muhammad da na ang pala ni Alay sa mga kapepaan, ang pinakamainam na bagay o ang pinakamainam na salita ay ang aklat ni Allah at ang pinakamainam na gabay na dapat sunda ng isang Muslim ay ang gabay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakamalalang bagay sa reliyong ito ay ang mula sa sabi-sabi at lahat ng sabi ay imbento at lahat ng imbento ay kaligawan at lahat ng mga ligaw ay hulog ni Allah sa apoy ng impyerno na ay ilayo tayo ni Allah patungkol dito. Tayo pumili ay nasa ating paksa patungkol dun sa uh, pagsagot natin ng katanungan Uh, ating sinagot na nakaraan yung patungkol sa nasaan nga ba si Allah subhanahu wa ta'ala bago niya likhain ang mga kalangitan at kalupaan at ganoon din bago niya likhain ang kanyang trono. Ngayon doon sa kasunod na tanong ng ating kapatid na na nakalagay sa ayon ng Quran na ang trono daw ni Allah subhanahu wa ta'ala ay nasa ibabaw ng tubig. Ito ba ay nanatili sa ibabaw ng tubig magpasa hanggang ngayon? At insya ito ay sagutin natin kung paano muli ito sinagot ng mga salaf at saleh o ng mga naunang reliyoso at matuwid na tao. Alhamdulillah, muli papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na binanggit ni Allah tabaraka wa ta'ala sa aya na nabanggit, Ba'da'udu ad bilah min syaitan rajim, wa huwa ladhi khalaq samawati wal ard fi sitta'ti ayam, wa al-arshu alal ma'a. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tulad na sinabi ni Allah, nakila, at siya ang siyang lumalang ng mga kalangitan at kalupaan sa anim na araw at ang kanyang trono noon ay nasa ibabaw ng tubig upang pagsubukan kayo o sino sa inyo ang may mahusay na gawain. Ito ay matatagpuan natin sa Kabanata Hood, Chapter 11 verse 7. Na ito marahil ang uh, nakita o napansin ng kapatid sa inyang katanungan at ito ang katibayan na ginamit ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa pagsasabi niya sa kanyang aklat na banal na ang kanyang trono ay nasa ibabaw ng tubig. At ayon kay Hafid ibn Hajar, kanon din kay Imam At-Tabari, rahimahullah, na sa bersikulo na banggit, ito ay bilang akbar o pagbabalita sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang kataas-taasang walang kapintasan na ang kanyang trono ay walang pagdududa na nasa ibabaw ng tubig. Na ito ay kanyang tiniyak sa atin na ito ay nasa ibabaw ng tubig bago pa man niya likhain ang mga kalangitan at kalupaan at anumang bagay na nasa pagitan nito. Sinabi din ni Katada, Radiyallahu Anhu, na sinasabi sa atin ng ating Panginoon, walang iba si Allah subhanahu wa ta ta'ala, ang tagapagbiyay, ang katastasan, kung paano nagsimula ang kanyang paglikha. Na sinabi pa natin noong nakaraan, tunay na sa pagbabarita sa atin ni Allah subhanahu wa ta ta'ala, na una niya nila lang ang kanyang trono bago pa man ang kalangitan at kalupaan. Ang paliwanag ito ay makikita din natin sa اقلتن تفصيلي التباري رحمه الله كان بالإمام البخاري بن امام قولت. نا وعن امران بن حسين رضي الله عنهما الناس من احل يمن سالوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا جئنا نسالك عن حال الامر فقال خان الله ولم يكون شيئا غيره وكان ارشه على الماء فقطب بالدخر kullu shay'in wa khalaqa samawati wal ard. At sinabi sa ulat ni Imam al-Bukhari, habang nawa ni Allah na si Imran bin Hussein, kalugda nawa ni Allah, na sa ulat na sinabi na ang mga tagyemen ay tinanong ang propeta ni Allah na wa ang pagpapala ni Alay Sumakayopepaan. At ito ay nagsabi sa kanya, kami ay dumating sa iyo o sugo Allah upang tanuhin ka patungkol sa bagay na ito. At sinabi niya sa kanila, noon si Allah o sinabi ng Propeta Muhammad SAW sa mga tagayemen, noon si Allah ay walang anumang bagay na kasama bago pa man. At noon ang kanyang, trono, ang kanyang trono ay nasa ibabaw ng tubig at pinasulat niya ang lahat ng bagay sa talaan pagkatapos ay nilalang niya ang mga kalangitan at kalupaan. At ayon pa sa ating mga mapasiro, nagpapaliwanag patungkol sa paksang ito, parehong ang bersikulo at salaysay mula sa huling sugo, sa alayhi wasalam, ay tunay na pagbabalita o nagbabalita sa atin patungkol sa simula ng paglikha at ang trono ni Allah subhanahu ta'ala ay nasa ibabaw ng tubig bago pa man niya likain ang kalangitan at kalupaan. Ito ay hindi sumasalungat sa pagtatalakay natin, una sa ayan na nabanggit at ganoon din sa hadith, na kung saan ito ay walang salungatan sa pagpapatunay sa atin na tiniyak sa atin na ang trono ni Allah subhanahu ta'ala ay tunay nga na nasa ibawa ng tubig at ayaw pa sa kanila na ito ay hindi na alis o umalis dito. Ano inaulat inuulat muli sa Al-Bukhari at Muslim, wa an Abi Huraira anhu, an an sallallahu alayhi wa sallam, pakal fi akar hadid wa arshuhu ma al ma, wa biyadihi al-ukhra وقبض ويرفع ويحفظ رواه البخاري ومسلم تنينا ان iniulat Laki Abi Hurayra, kalugdan na wasya ni Allah, na ang propeta na wa ang pagpapala ni Alay Sumakanya at Tupipan ay nagsabi, Tunay nga na ang trono ni Allah ay nasa ibawa ng tubig, at isa pa niyang kamay ay nagpapangyari ng kamatayan at nagtatas at nagbaba ng istado o ng istado kung paano niya naisin. Dito muli sinabi ni Hafid ibn Hajar, kabaganawa siya ni Allah no sa ulat ni Ishaq ar-Rahawa rahimahullah na ang trono ay nasa ibabaw ng tubig at ito ang lantad na kahulugan nito ayon sa kanila rahimahullah katunayan na ganito ito sinalisay noong paman ng mga salaf na ang trono ay nasa ibabaw ng tubig bago pa man likhain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kalangitan at kalupaan at ayon sa kanila rahimahullah na kung pagsamahin ang lahat ng ulat No, kung kolektahin natin lahat ng ulat, ito ay nagpapatunay lamang na ang trono ni Allah Subhanahu wa Ta Ta'ala ay nasa ibabaw ng tubig at hindi ito bumaba o umalis man sa pagkaka uh, nito sa ibabaw ng tubig at ang pahig nito ay makikita rin natin sa Fatal Barit At ayon pa sa kanila, bakalis sa bilang panghuli na ang kahulugan ng sinabi ng kataas-taasan na mula sa bersikulo na ating binanggit, ito ay muli ay akbar o pagbabalita sa atin na ang bagay na ito ay pang nagdaan o nakalipas na bago pa man lalangin ay nasa ibabo na ng tubig ang trono ni Allah SWT. Ganun din ito ay initbat o pinatunayan sa atin ng Propeta Muhammad SAW. Kaya ating sasabihin, na ang trono ni Allah subhanahu ta'ala ay tunay nga nasa ibabaw ng tubig at hindi ito naalis sa ibabaw ng tubig dahil wala tayong ulat na nabanggit mula sa ayo ng Quran at sa propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ito nga ay umalis kaya ito ay nanatili sa ibabaw ng tubig wallahu alam at saye ala pa rin wa sallallahu salam ala na Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain